Good evening guys! So ang dinner natin for today ay biryani, chicken biryani rice. So ayan ang ating rice. Basmati. Ayan. Ayan siya. At saka ang ating fried onion. Ayan. Fried onion yan siya mga guys. So hahaluin ko yan lahat mamaya at ilalagay natin sa isang lalagyan, isang container at ilalagay sa ref. So stock yan siya mga guys. So anytime na gustong kumain ng mga bata ng biryani, ayan, iinitin na lang nila sa microwave. Ito naman ang chicken. Ayan. So ayan ang chicken. Dinamihan ko na ng sauce. Kasi gustong gusto nila ibahog ang sauce sa